Panginoon, habang binubuksan ko ang aking mga mata ngayong umaga, bago pa man subukang sakupin ng mga tunog ng mundo ang aking puso, lumalapit ako sa iyong presensya ng may pagpapakumbaba at pag-asa. Nais kong simulan ang araw na ito sa pamamagitan ng pagtatanim ng aking mga paa sa iyong katotohanan, tulad ng isang punong nakatanim sa tabi ng tubig, na hindi natatakot sa init, ni natitinag na tagtuyo. Turuan mo akong uminom ng iyong salita bago maghanap ng mga sagot sa mundo. Ikaw ang aking kabuhayan at aking direksyon. Hindi ko ibig na lumakad sa payo ng masama, ni tumayo sa daan ng mga makasalanan, ni umupo sa upuan ng mga manunuya. Sa halip, hayaan ang aking kagalakan sa pagninilay-nilay sa iyong batas, araw at gabi, na bukas ang aking puso upang marinig ang iyong tinig. Mahal na Ama, ilang beses ba akong nakaramdam ng paggawala, pagod, o pressure sa mga hinihingi ng araw? Ngunit ngayon, nagpasya akong ibigay sa iyo ang bawat hakbang na gagawin ko. Naway gabayan ako ng iyong kalooban, at hindi ang mga panandiliang hangarin na inialok ng mundo. Palakasin ang aking pag-unawa upang matukoy kung ano ang nagmumula sa iyo at kung ano ang sumusubok na ilayo ako sa iyong presensya. Panginoon, naway maging katulad ako ng matibay, mabungang puno na inilalarawan ng salmista, na may malalim na ugat sa iyo, tumatanggap ng buhay na tubig araw-araw. Naway manatiling hindi matitinag ang aking pananampalataya, kahit sa panahon ng kakapusan, dahil ikaw ang aking pinagmumulan na hindi nauuhaw. Baguhin mo ang aking isipan upang ako ay matuwa sa iyong mga turo. Naway ang aking Biblia ay hindi makalimutan sa estante, ngunit maging araw-araw na pagkain para sa kaluluwa. Naway sa bawat pagbabasa, akayin ako ng iyong espiritu sa karunungan at baguhin ako mula sa loob. Hindi ko lang gustong malaman ang iyong mga paraan. Gusto kong ipamuhay ang mga ito ng may integridad at pagmamahal. Panginoon, palayain mo ako sa kaguluhan na nagnanakaw ng oras ko sa iyo. Naway hindi ko simulan ang aking mga araw sa pagmamadali, na nakakalimutan kung ano ang mahalaga. Naway ang aking gawain ay mamarkahan ng iyong presensya. Kahit na marami ang aking mga responsibilidad, tulungan mo akong unahin ka bago ang anumang gawain, mensahe o balita. Patnubayan mo ako, Ama, sa landas ng katuwiran. Naway ang aking buhay ay maging isang buhay na patutuo ng iyong biyaya. Naway makita sa akin ng mga nakapaligid sa akin ang kapayapaang nagmumula sa paglalakad kasama mo. Naway ang aking mga bunga ay maging katibayan ng iyong presensya, mga bunga na kabaitan, pagtitiyaga, pananampalataya, pagpapakumbaba, at pag-ibig. Panginoon, nais kong ihiwalay para sa iyo. Hindi sa kahulugan ng paghiwalay sa aking sarili mula sa mga tao, ngunit sa kahulugan ng pamumuhay ng iba, na may layunin, na may pagtuon sa walang hanggan, na may mga mata na tumitingin sa kabila ng gayon. Turuan mo akong tanggihan ang malawak na landas na patungo sa pag-awasa at yakapin ang makipot na landas na patungo sa buhay. Gabayan mo ang bawat desisyon ko sa araw na ito, mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking hakbang. Naway ang lahat ay nasa ilalim ng iyong pangangalaga. Naway hindi ako maging tulad ng ipa na itinataboy ng hangin, ngunit tulad ng matuwid na nananatiling matatag dahil siya ay nakaangkla sa iyo. Ipinapahayag kong gayon na ang araw na ito ay pagpapalain dahil una kitang hinanap. Darating ang mga pressure, lalabas ang mga hamon, ngunit ang tiwala ko ay nasa Panginoon. Kung ang panalangin ito ay nagsasalita sa iyong puso, isulat ang luwalhati sa Diyos sa mga komento at ibahagi ito sa isang taong kailangang simulan ang araw ng may pananampalataya. Ama sa langit, sa harap pa rin ng iyong presensya, nagpapatuloy ako sa panalangin. Gayon na ang aking puso ay mas tahimik at ang aking mga iniisip ay nakahanay sa iyong salita,
Hinihiling ko na iyong patuloy na paglingkuran ako sa bagong araw na ito. Alam ko na ang buhay kasama ang Panginoon ay hindi isang paglalakbay na pagpapakita, ngunit ng malalim na ugat, at iyon ang hinahanap ko. Panginoon, huwag mo akong pahintulutang magambala sa mga shortcut ng mundo. Napakaraming boses ang nakikipagkumpetensya para sa aking atensyon. Napakaraming opinyon ang pumapalibot sa akin, ngunit ang iyong tinig lamang ang nais kong marinig. Naway ang iyong salita ay maging aking pundasyon at aking pansala. Nawa ang lahat ng ginagawa kong gayon, mula sa trabaho hanggang sa pinakasimpleng pag-uusap, ay gabayan ng iyong espiritu. Sinasabi mo na ang matuwid ay umuunlad sa lahat ng kanilang ginagawa, hindi dahil naghahanap sila ng kaunlaran, ngunit dahil sila ay nakatanim sa iyong kalooban. Tulungan akong mamuhay ng may ganitong kamalayan, na ang tunay na pagpapala ay wala sa nakikitang mga resulta, kundi sa pagsunod sa iyo, kahit na walang nakakakita. Naway pahalagahan ko ang pagiging kasama mo nang higit sa anumang gantimpala sa lupa. Turuan mo ako, Ama, na alamin ang oras upang mamunga at ang oras upang manatili. May mga araw na ang lahat ay namumulaklak, at may mga araw na ang natitira ay magtiwala. Naway manatili ang aking pananampalataya sa dalawa. Naway matuto akong maghintay, umasa, manatiling matatag, dahil alam kong sa takdang panahon, darating ang mga bunga, at darating ang mga ito para sa iyong kaluwalhatian. Iligtas mo ako mula sa paghahambing. Ayokong tumingin sa buhay ng ibang tao at pakiramdam ko ay mas mababaw o bumuti. Gusto kong tumingala, ituon ang aking mga mata kay Kristo at tapat na sundan ang aking landas. Naway maging kakaiba ang aking paglalakbay, ngunit malalim na nakahanay sa iyong puso. Panginoon, itinatalaga kong gayon ang aking isip, aking mga mata, aking mga labi, aking mga kamay at ang aking mga paa. Naway maging instrumento mo ang lahat sa akin. Naway magdala ako ng mga salita ng buhay kung saan walang pag-asa. Naway ang aking mga kilos ay magpapakita ng habag kung saan may lamig, at ang aking presensya ay magdala ng kapayapaan kung saan may kalituhan. Naway mahalin ko ang iyong katotohanan kahit na ito ay humaharap sa akin. Naway tanggapin ko ang pagtutuwid bilang tanda ng iyong pangangalaga, hindi bilang isang pasanin. Isa kang ama na nagtuturo, nagjuhulma, nagbabago, at nagpapasalamat ako sa hindi mo pagsuko sa akin. Ipagpatuloy ang iyong gawain sa akin, kahit na hindi ko ito napagtanto. Alam kong tahimik kang kumikilos. Ipinapahayag ko rin na sa pagtanggi sa payo ng masasama at pagyakap sa iyong kalooban, aking kaluluwa ay nakatagpo ng kapahingahan. Hindi ko kailangang ihabol kung ano ang pinahahalagahan ng mundo. Sapat na para sa akin na malaman na ako ay nasa gitna ng iyong kalooban. Ito ang tunay na nagpapala sa akin. Habang tinatapos ko ang panalangin ito, hindi ko nais na wakasan ang aking pakikipag-isa sa iyo. Sa kabaligtaran, hayaan itong maging simula lamang ng isang buong araw sa tabi mo. Naway magpatuloy ang panalangin sa aking isipan, sa aking mga kilos, sa aking mga desisyon, na sa pagtatapos ng araw na ito, maaari akong lumingon at mapagtanto na lumakad ako kasama mo. Hindi man nangyari ang lahat sa paraang gusto ko, naway ang kapayapaan ng pag-aalam na ako ay lumakad sa iyong direksyon ay mapuno ang aking puso. Ama, naway mabilang ako sa mga matuwid na iyong kilala, niingatan at pinamumunuan. Naway ang aking buhay ay matibay sa iyo, gayon at magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung gusto mong mamuhay tulad ng isang puno na nakatayo sa mga pangako ng Diyos, isulat sa mga komento. Gusto kong mabuhay para sa iyong kaluwalhatian, at ibahagi ang panalangin ito sa isang tao na kailangan ding simulan ang araw sa piling na Ama. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel
at i-activate ang kampana para lagi kang mabisuhan ng mga bagong panalangin. God bless. Envir Feedback.